At first, it wasn't passion nor a dream that pushed a young John Lloyd Cruz to be an actor. John Lloyd was discovered by a talent scout while walking in a mall. Though a bit hesitant about what was being offered, he had a bigger purpose to join the industry. Noong una, kaya ako pumasok, gusto ko lang talagang makatulong financially sa parents ko. Kasi at the time, yung transition from marble to tiles, yung daddy ko, marble industry ang pinagkukuhanan ng ng pantusto sa amin. Kaya lang, yung transition from marble to tiles, parang naapektuhan talaga kami. So, I really wanted to help out. And his first ever TV appearance, despite it being a forgettable role, was something he never forgot about. Reenactment. Si Alan Paule, minules siya ako eh. Hindi yung unang appearance ko. Scoutmaster ko siya. Boy Scout ako. May sumulat sa show. It was a legal show hosted by the late Senator Cayetano. Doon ko natikman yung, yung paggawa ng, may camera, aarte ka sa harap ng camera. Doon, ganun ka raw. Kasi siyempre, di ba, pagka reenactment, close to truth eh. Doon ako talaga na unang namulat. Every TV appearance, despite it being a forgettable role, was something he never forgot about. He went on to be a part of the Batch 5 of Star Circle and became a mainstay of several shows such as Palibhasa Lalake, Gimmick, and Asap as a member of the three-piece boy group, The Coolits. Like an explosion, my love for you, it's an explosion. My love for you, it's an explosion that keeps my heart beating, that keeps us so alive. Yung mga sayaw namin, hindi ko talaga yung makakalimutan. Yung Marc Solis, Baron Geisler. Noon pa lang, kitang-kita mo na eh kung ano yung nakarating namin. Parang wala kaming nabuong sayaw na sabay-sabay kami. Ay, totoo yun, parang not one. Sa tagal namin nagsasayaw on TV, parang not a single time na nakapag-perform kami, nakapag-sayaw kami na sabay-sabay kami actually. Hindi siya nangyari. Wala talaga. Admitted naman kami doon. Sa lahat naman ng mga times na nag-perform kami, talagang todo rehearsal kami, todo practice kami, pero talagang yung sayaw namin siguro not one of our best assets or talents. Kami yung parang magkaka-age group at that time, so kami yung parang mas madalas pinagsasama-sama. So, ayun, doon ko siya naging ka-close together with Baro nung time na yun. Then eventually ginawa nga kaming group. Together kami tatlo. But it wasn't until he got the role of Rovic that everything changed. Hanggang sa dumating yung Tabing Ilog, dun lang nagbago lahat. Mas na-appreciate ko na yung tinatawag nilang craft. Napunta talaga sa amin yung drama ni Kaye Abad. Kaya doon talaga lumalim yung eyebags ko. Pero totoo, doon nagsimula. Medyo heavy nga talaga doon. Kasi we were tackling yung real issues noon ng kabataan. Nakita namin yung pagbago sa kanya nung sa Tabing Ilog eh. Kasi nung Gimmick hindi pa masyado, but nung Tabing Ilog I think he was given a good role. And nakita namin yung lalim na pag-arte niya doon sa Tabing Ilog. I think yun ang naging transition niya as an actor. He's very quiet when he's working and is into his script. Nakikita mo yung seriousness sa kanya. At doon pa lang, nung mga bata kami, nakita na namin sa aming apat na boys na malalim tong si John Lloyd. Na you know he'll make it very well in the industry. Paano naman? Dapat alam mo na yun. Saka hindi lang kita gusto. Mahal kita. Kulang pa ba yun? Sabihin ko, opo. Hindi, tama lang. Talaga? Oo. Tingin ko, it was quite inevitable because I was working alongside Daria Ramirez, Pen Medina, Caridad Sanchez, Angel Aquino. Talagang wala kang choice kundi matuto. Si Rovic din, yung Tabing Ilog, kasi karamihan ng learnings ko in the business, parang siya yung ginagawa akong character. Kasi it ran for 5 years. So, matagal-tagal, ang dami mo natutunan. natutunan dahil mo napulot sa mga kasama mo. And yung mga tinatakal naming issues, nabukas din yung diwa ako sa mga ganong issues. Kaya it's quite memorable. He went on to doing more teleseries, shows that prove to people that he is not just another leading man, but an actor who's got more to prove. John Lloyd fondly remembers one of his most intense roles to date, Ellie of Maging Sino Kaman. Akala ko ba ako mausunod rito? Eh bakit ngayon, Jackie? Bigla kang nagdesisyon na sa'yo-sa'yo lang. Bigla kang nag-miss ka at hindi ko alam, ah. Ano bang mali sa ginawa ko? I just said yes to an invitation! Eh di kaya nga, sige! Kung gusto mo, total, ikaw kumuha kay Celine, ikaw pumunta mag-isa ron. Para kami gumagawa niyo ng MMK 3 times a week. Talagang siguro after yung bigat ng Tabing Ilog, siguro I actually looked for more bigat. Doon ako napunta eh, parang yun na talaga eh. Talagang sadak ka na sa kabigatan. Nung ginagawa ko yung Maging Sino Kaman, since sobrang bigat niya, parang yung girlfriend ko at that time talaga nagko-complain na siya eh. Parang tigilan mo ako, huwag mo akong kausapin ng parang karakter mo. But sobrang lahat na lang, parang lagi may nag-aaway, lagi may issue. Parang tingin ko, unconsciously, nauwi ko na siya. Kahit wala ako sa trabaho, feeling ko, nandun lang sa control si Direk Eric. Parang ganun yung pakiramdam eh. Medyo nahirapan akong kumalas talaga dun. Ayaw ng director ko, ayaw ni FMR, ni Eric Reyes. Ayaw niya pagka hindi totoo. Talagang, kailangan mong mabaliw ka. Parang ganun. So, well, I think I really enjoyed it. Kasi, ang dami niyang binuksang doors eh.